You charged my card twice. This is ridiculous. I sincerely apologize, ma'am. Let me fix this right away. All right, it's fixed and returned again. I sincerely apologize, ma'am. Thank you for your patience. Madam, yung shift, madam. Wako kabalo, mura na akong naka-autopilot. Di ko sure if nagdamgo ba ko or buhi ba ko. Wag is just, uy ba kayo, Tayo na may maayo. Sa kanya naman nagbawasan ng mga kauban. Ako, pagbalik lang every week. Nagkakasan tayo, nagkaka-turnover. Uy, nagalo ba ka? Ulit bilang mong 26 sa kagabi. Diyos ko dahil, mahal kayo. Murad to kabulan nga sweldo. Samtang nga itong sweldo, mas gamay pa sa ilaga. Uy, ito to sir. Ito yung utang ko sa mga. Wala ka? Hindi naman yung sakto. Asa ba ito kamalibulago? Bilit na lumaban. Yung paglaban na ito ng gagawin. Please come in, Anna. Morning, ma'am. Have a seat, please. Anna, kung sino ang nagunggan nga na kay problema sa pagpadagal sa negosyo? Ma'am, isa ingon ana. With all due respect, ha. Short stock na ta, kung isa pa, ipakakuy ang mga trabahante tungod sa overtime o gamay na sweldo. Anna, dismiss niya siya. Dili siya charity. Kasi naka problema sa pagpadagal sa negosyo, then go find vendor. Pwede natin kalilisan. I see. Okay, ma'am. Babalik na ako sa founder. Thank you. Let me go. Grabe! Isisante ka dahil, kitungod lang kanitingog ka. Sorry, Day. Ako dapat ang natanggal kaya ako man ang nag-grant gapon. Ay, kabala ka. Wala kay sala. Kung may mo nila ni sa ako, unsa na lang ka mo? Kaya nilang himuon? Kusag kinsa? So, usa ato ang buhaton? Lalaban tayo. Salamat kay Atty. Ramos sa imong dakong panahon. Salamat sad sa imong advice ug salamat sa imong dakong tabang. Ano ka ba? It is my duty to protect workers like you. Karon, atong isgutan ang inyong sitwasyon. Kay balo ba mo na adunay mo'y katungod na magtukod og isa ka union? According to Article 243 sa Labor Code, tanang empleyado ang gawas sa managerial na ay katungod sa pag-apil, pagtukod, pagsuporta sa union alang sa insaktong practice sa panarbaho. Pero sir, what if tangtangon pud mi? Mao na kasagaran ginagamit nila sa pangbangkadlok, pero wasalay katungod mutangtang sa isa ka empleyado tungod lang kini niapil sa isa ka union. According to Republic Act 9481, adunay protection batok sa dili maayong practice sa panarbaho. Kung sila mutangtang gyapon sa isa ka empleyado, pwede nato sila pakasuhan pamaagi sa National Labor Relations Commission. So, sir, asa di ang process sa pagsampaw kaso? Una, mo na itong buhaton. Nagbuhat tag petition for union registration ug submit ato sa Department of Labor and Employment. Ikaduha, kung na-register na ang inyong union, pwede ta mag-submit sa collective bargaining and agreement para ma-negotiate ang inyong sahod ang inyong benepisyo. And lastly, kung napayapoy itong tanong ng management, pwede ta mag-submit sa illegal dismissal case sa NLRC.
Conciliation mediation. Subukang ayusin ang kaso nang hindi nang umabot sa demanda. Arbitration. Kapag di nagkasundo, lilitisin na ito ng NLRC arbiter. Decision and execution. Kung panalo kayo, obligado ang employer na ibalik ang mga trabaho nyo o bigyan kayo ng separation pay plus back wages. Ingon sa Article 246 ng Labor Code, it shall be unlawful for any person to restrain, coerce, and discriminate against to interfere with the right of workers to self-organization. Bukod pa sa bot, illegal ang gibuhat sa management sa pagsisati-sati. So, kung namin yun, it means di na iba sa tagtawag. Sakto, kung maka-union na mo, dali na kayo maka-negotiate sa inyong sahod, overtime pay, o saktong working hours. Kung puson pag-yun mo mag-resign, ginagatos lang pakasuwad sa tuli NLRC para sa unfair labor practices. Para sa sakto nga sahod. Para sa akong mga anak. Para sa maintenance ni Papa. Para sa hostisya. Para kay Nining. Para sa hospital bills ni Mama. Article 248 Labor Code Unfair Labor Practices, dili ka pwede magtangtang o isa kang empleyado tungod lang sa pagbuo na yon. Kung gagawin niyo ito, isasampa namin ang kaso National Labor Relationship Commission. Og naa po Republic Act 9481 po, ma'am. Nagdili ninyo pwedeng pugnan ang usa ka empleyado sa pagpili sa collective bargain. Kay kung tangtangon minimo, mas dako nga problema ang imong masugatan sa korte. We know our rights now, ma'am. O di na may basta musugod ka kapihon kami. Ayon sa Article 279 ng Labor Code, an employee who is unjustly dismissed from work shall be entitled to reinstatement without loss of seniority rights and benefits with full paid wages. At bukod pa sa pag-reinstatement ng mga empleyado, dapat inilalanin ng Hotel Venezuela ang pag-unyon at pag-negosasyon sa collective bargaining agreement. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Ready? 5, 4, 3, 2, 1, action! Si Motso, ako na pag-isa. Hindi ko gadyo na wala na ako. Action! Si Motso, ako na. Okay, ma-appeal lang sila sa kuan. According to Republic, hindi mo Sa korte! Ako mula ka dyan. Commission. Nagtama. Nakapal ang pagmumukha nyo. Lahat ng pagkakilig. Silent.
Bargaining agreement. 3, go. Uy, guys. Kung dapat kabala ka. Napag ko